Magandang umaga po mga ka-Rubiks. Ngayon po ay gagawa tayo ng parity ng 4x4. Kung nakita nyo, gawa na yung 4x4. Isa ito sa medyo mahirap din, pero kung may algorithms naman, hindi naman gaano. May re-resolve din naman. Gawin natin to. Ito lang muna gagawin ko ngayon, parity. Mamaya tingnan natin kung ano magagawa. Okay, umpisahan natin mga ka-Rubiks. Solving parity. R2, yun lang, siyempre yun lang yung gilid kasi buo na yun R2, B2, U2, L, U2, R prime, U2, R, U2, F2, R, F2. L prime, B2, R2. Ayan. Ayan, nakita nyo. Yun lang algorithms na yun. Kaya lang hindi ko siya masyadong kung paano isulat sa screen kasi nga hindi ako marunong ng mga ine-edit na ganito, ganyan. Hindi ako marunong nun Kaya lahat ng video ko, yun, kumbaga sa legit ba kung tawagin yun. Kumbaga walang cut-cut, diretso ako, kung mali, inuulit ko na lang, ganun. Wala nang problemang gumawa ng video ko. Sana na tutunan niyo yung parity na yon at medyo malaking tulong din yon sa mga baguhan din na gumagawa ng 4x4 at sana naintindihan niyo yung turo ko. Maraming pong salamat at God bless po sa atin at maraming salamat po dun sa mga nag-subscribe at mag-subscribe pa po kayo sa mga hindi pa at God bless po sa atin.